踊り場快速 Let's follow the strawberries. They're cutting the bread. Room for two.
naman yan, di ba? Public na tayo, ano na tayo, nasa YouTube tayo. Good morning.
was so close, I was alone. Huh. How much? Magkano yan? 600. Profit lang. Duling yung isa. Duling yung horse. Makikita natin dito. Ito rin yung isang babae. Chismisan. Chismisan. Hindi ba forward mo yan? Saan ba Pilipino na ni tatay? Yan. Ang tawagin mo. Makikita dito.
ramen sa Ito. The boss. Okay lang yun. Saka handa. Kain tayo. May texture. Or may kunat. Isa sa akin masarap. Kahit tinapay na. Matiba natin siya. Kulok din ha. Dapat ang restaurant. At ano? Nagulat din ako eh. Nagpanja. Laki. Papalit mo na din. Bibigyan naman tayo ng support. Kasi may mga. We're going to check out and then still go around Fukuoka.
souvenir. Food bag. Study ako yung pera.